Hello guys, good day to everybody. This is Outscoot88 again for a unboxing video. Um, I hope everybody's doing okay and doing fine. Okay, so medyo magiging mahaba. It's going to be a long video because of uh, unboxing video. So let's start this para hindi masyadong matagal. Okay. So recently, unboxing video to. So ito na po siya. Yan. Okay, so ano siya? Tawag dito. Android phone. So ano siya? Samsung Galaxy S23 Ultra. Okay, so yan siya. Literally na unboxing kasi makikita nyo meron pa siyang plastic. So inintay ko talaga to hindi ko talaga siya binuksan. What I mean is para yun, ma-share ko sa inyo yung thoughts natin dito. So before tayo mag-start, okay, so ito yung flagship ng Samsung. So ito yung parang ito yung tawag dito, parang ano siya, yung kalaban or yung yung competitor ng iPhone 14 Pro Max ba, parang gano'n. Sorry, nagsusorry na ako kasi hindi ako familiar sa Apple. Never tried using an Apple. Puro Android po ang gamit ko ever since nung Note 1 ba? Note 1 or Note 2. Yung una kong phone. So, mahilig tayo doon sa mga Android. Especially yan, sa Samsung. So, yan siya. So, buksan na natin, no? Paano ba binubuksan to? Yan. Ang kulay niya is cream. Kung yan. Tapos rin ako, I've watched several videos dito sa YouTube. Sabi nila, alisin lang natin to yung para hindi magulo sa screen. Hindi daw siya, what do you call that? Hindi daw talaga siya, sorry. Pasensya na kayo, improvise lang po ang ating mga ilaw ngayon. Wala tayong ring light ba tawag doon? Yan siya, ganda. May sticker pa. So yan, tanggalin natin. Sana matanggal, diba? Yan. So gagamitin rin natin to. Okay, for those people asking bakit ito yung kinuha ko, because of syempre para sa inyo pa rin sa pagvo-vlog. Gusto ko yung best video na mape-present ko sa inyo. Bakit parang black? Hindi, cover lang pala. Sorry. Okay. Okay.
Teka, alisin muna natin sila, no? Yun yung ano, barcode. Tapos ito, okay. So ang kulay niya, pero sabi nung iba dun sa video, well, I forgot na kung sino yung ano, no, sino yung nagsabi na parang iba nga yung parang hindi daw siya cream, parang white daw siya. Pero well, I don't know yung nakikita ng ano, no, nakikita ng tawag dito ng GoPro natin. Gamit ko po kasi yung GoPro. Cream yung tingin ko sa kanya, parang pearl white na, oo, parang cream naman siya. Parang tama naman yung ano. Ewan ko lang kung dun sa, yun nga, yung vlogger na yun, kung ano yung pinadala sa kanya. So, looking at it, parang aluminum yung, or steel, or, metal. Tapos siya, yan, sa ilalim, ito yung S Pen. Okay, mukhang ano naman siya, worth it. Tapos ito yung feels niya. Teka, buksan natin. Yan. Yun, namatay yung isang ilaw natin. sorry. Okay, start. Skip muna natin yan. Skip muna. Okay. Huwag ka muna okay. Pasensya na, as in talagang ngayon lang. Skip muna para hindi matagal. Skip muna natin. Huy, ano ba to? Agree nga eh. Next. Dito muna tayo sa dark yan. Mas gusto ko yan eh. Yun. Finish. Or not finish. Pass your paper. Okay guys. So yan siya. So pinakita ko lang sa inyo ito, tapos we'll go to the details. Yan siya. So malaki siyang phone. Malaki. 6.8 ba or something. Tapos suabe. Maganda, responsive. Parang snappy, parang ganun. Okay. So, etong sasabihin kong details na to, ano lang to galing lang sa
sa ano, sa okay. Galing lang siya sa internet. Galing lang siya sa internet. So, yun. Pero maganda yung ano niya. Maganda yung kulay niya na iba kasi bakit kamo? Because ako kasi ano matagal nang puro black yung phone ko. So ngayon parang bago siya. Parang natuwa pa ako dun sa kulay kasi yun nga guys, ano siya, ano yung kulay niya eh, cream, parang ganun, parang totoong cream. Ewan ko lang, siguro color blind or whatever. Anyways, ito guys, ito yung details niya sa Samsung mismo. So ito yung S23 Ultra. Okay, so processor niya 3.36, CPU type octa-core. Tapos yung display niya, yung size, yung main display niya is 6.8 full rectangle yung screen niya. Tapos rounded corners. So yung kinapa ko naman yung edge niya, yung mga corners niya, rounded naman earlier. Tapos yung resolution niya 3088 by 1440 Quad HD+. Technology niya, yung main display niya is Dynamic AMOLED 2 times. Tapos color depth 16 sorry hindi ako familiar dun, 16 million. Tapos yes, supported po siya ng S Pen. Tapos ito yung maganda, ito yung gusto ko actually, yung camera. Yung rear camera niya is 200 megapixel. Tapos may 10 megapixel and 12 megapixel plus 10 megapixel. Tapos rear camera, yung ano ba to? Supported nung rear camera niya is 1.7, 4.9, f1.7, f4.9, f2.2 and 2.4. Tapos autofocus, rear camera niya OIS, rear camera zoom, optical zoom niya 3 times and 10 times. Tapos yung digital zoom niya up to 100 times. Front camera niya is 12 megapixel resolution. Tapos aperture niya is f2.2. Front camera, yes. Rear camera, yes, may flash. Tapos ito pa, yung video recording resolution niya, ultra high definition 8K 7680 times 43 by 4320. Tapos up to at 30 fps. So maganda ang maganda ang camera niya talaga. Tapos slow motion supported din, 960 fps at full HD, 240 fps at full HD. Tapos ito pa yung the best. Yung storage niya is yung memory, yung memory niya is 12. Tapos yung storage niya, itong in-unbox natin is 512. Tapos yun yung niya, yun yung camera niya. Tapos of course type C USB. Tapos ano pa ba, yun lang battery life niya is 5,000 mAh milliamp hour. Tapos yung audio video okay lang naman to, hindi naman ako masyado so more on pictures and
videos lang naman yung ano ko, yung ginagawa ko. Okay. So, okay, ito comparison, no, doon sa ginagawa nating unboxing. Sorry, namatay ulit yung improvise nating ilaw. Hindi ko alam bakit ayaw niya makisama. Okay. So, yan. So, yung phone ko talaga currently is S21 Ultra. Fully paid. De joke lang. Malamang, di ba? Ito, ito, ito yung S23 Ultra. Yan yung, ito, kung mapapansin nyo yung current na gamit ko, ano kasi ito yung brightness niya, ina-adjust ko kasi ayoko nung masyadong maliwanag, masakit sa mata. So, kaya naka-dim lang yan. So, yan yung, kumbaga, may slim case to, ito, itong 21 Ultra. So, size difference, parang parehas lang siya. Okay, so alisin muna natin to. Ito, yan. So, itong S23 Ultra, ano siya, it reminds me of yung dati kong Note. Kasi, ano siya, boxy. May corners talaga siya. So, kung kayo, pag once na you guys will purchase, mafe-feel nyo siya. Hindi naman siya pointed, pero unlike dun sa 21 ko, mas round yung corners, corners. Pero ito, kasi yung naalala ko yung mga luma kong Note before, like yung Note 2 ba yun? Parang ganito yun medyo boxy, tapos color white din yung naaalala kong meron ako nun. Pero yung yung mga edges niya, hindi naman ganun ka, hindi siya, hindi siya masakit sa kamay. Tapos, yun, as always, malaki yung phone, 6.8 inches. So, yan. Overall, yung physical niya yung physical, what do you call that? Physical aspect niya, yung feels and all, yan yung camera niya. So, maganda, parang okay siya. Kaya lang, yung feel niya, parang, ayun, medyo, siya, medyo social yung dating niya. Maganda i-flex, pagka, tapos, kunyari may kausap ka, ganyan, di ba? Tapos, syempre, laki, di ba? Tapos yan, daming camera sa likod. Tapos, prepaid lang pala to. So, walang kwenta, di ba? So, then and again, sabi ko nga, maganda kasi yung camera niya. Yun yung reason. Kaya, napili natin to. Para sa mga vlogs, mga pictures, mga reels, kung ano-ano pa. So, yun. So, ang feel ko lang dito, kailangan natin bilan ng case. Kasi sobra siyang laki. Kasi yung kamay ko, maliit. Yan o. So, medyo malaki siya. So, kailangan, feeling ko dun sa mga Tsaka para yun, hindi lang dahil sa kamay ko, para ma-protect din yung yung item, yung gadget, di ba? So, yun po guys. Tapos, iniisip ko kung ibenta ko na lang to. Para, like, kidding aside. Okay siya, okay yung feel. Ito, okay siya. Maganda yung edges niya. Alam ko rin naka-Gorilla na to Gorilla Glass. Yun yung alam ko dito So, maganda yung edging niya. Yan, meron siya dun sa edge. Yun. Ay, yun pala, hindi ko pa pala natatanggal to.
Pakita ko sa inyo. Sorry. Ito pa pala yung isang ano niya. Yun. Pipindutin mo lang siya. Papasok. Isang mabilis. And then, you pull it out. Siyempre, S21 to. Ultra to. Kailangan English. Yun, no? Oh. Ay, S23 Ultra pala. Right here. Oh, ha? Oh. May tunog pa. Parang yung feels ng ano, ng papel. Galing. Oh, 'di ba? Doodle ka diyan. Oh, 'di ba? Galing, oh. High tech. Pero honestly, yung ano ko, yung S Pen ko sa S20, sa Note 2, nandito pa eh. Hindi ko lang makita. Gumagana yun sa kahit na anong Samsung na yung may feature na ewan ko sa iba, pero doon sa S21 ko gumagana siya. 'Di ba? So, alam mo 'yun, nakakatuwa. Kasi nga alam mo 'yun, wala lang paano 'yun lang, paano ba erase 'to? Erase. Uy, galing, may sound. Di ba? Parang ano lang. Hindi kasi sanay sa mga ganito. Kaya naaaliw ako. Oh, di ba? Oh, pwede pang palitan ng sorry. Palitan natin ng color. Oh, dito tayo. Oh, di ba? Bakit may lumalabas na ganun? Oh. Nakakatuwa. Oh, 'di ba? Anyways, 'yun. So, yan siya. Okay. Nakakatuwa. Ano ba 'to? 'Yun. So, hindi ko alam kung may orientation 'to. Kung pag ano 'yun? Ano daw? Teka muna, as in, nakita nyo naman, di ba? Naka-sealed pa and all. So, talagang wala pa akong alam dito. Hindi ko pa may explore to kasi matagal-tagal pa to. Parang ano to nangangain ng ng tanga. Joke lang. Yun. So, yun nga. So, yun lang muna, no? Medyo mahaba na tong video na to. So, ito yung S23 Ultra 512. Yan siya. Yan yung pag nakuha nyo siya. Ay, sorry, ito pa pala. Buti nakita ko to sa video. Nandito yung Ayan. Sorry, hindi ko na Total, nandyan na rin man lang kayo. So, ito na, mabilisan lang. Yan. So, as always, yun lang yung makukuha mo. Ano ba to? Yung pangtanggal ng SIM card. Tapos, plan, yan. Tapos, yung USB C-type pala. C-type cable. Wala na, yun lang. Tapos na. So, yun guys. Yun lang yung yun lang yung meron siya. So, ang gagamitin ko na lang dito yung nakita ko kasi dun sa ibang sa ibang nag-vlog. Iba yung gamit nilang charger, bumili pa sila. Syempre, 'di ba sa panahon ngayon nagtitipid tayo. So, yung lumang charger ko na lang gagamitin natin. So guys, I hope you enjoyed it and yun, mukhang okay siya honestly. Yung appearance niya mukhang okay pero maganda yung feels. Medyo may weight yung phone, so medyo mabigat siya. Maganda yung feel. Ayoko kasi nung magaan na phone. Gusto ko yung may weight, yung medyo kumbaga ramdam mo pag hawak mo talaga. Tapos yun lang, kailangan feeling ko kailangan talaga siya bilan ng
case. So, yung case, siguro, whatever, kasi, ano nyo na yun kumbaga, prerogative nyo na yung kung anong klaseng case yung gusto nyo, no? So, aside from that, parang, okay naman siya, to be honest. Okay naman, maganda. Maganda yung pakiramdam niya, maganda. Yung camera niya, yun yung reason. Tapos yung memory, as in, sobrang okay yun, 512. That's more than enough. Kumbaga, hindi na ako mabibitin doon. Yun yung take ko doon. So, yun guys, thank you for watching. As soon as na-memorize natin itong mga camera settings and all, gagamitin natin yan for new uploads, new content. Yun. So, again guys, thank you for watching this video, and if you have time, or please subscribe to my channel, click that notification bell so that you will be able to be informed pag may bago tayong uploads or anything that's that's important to my life, yung mga hobbies, yung mga everything that I do. So yun, again, this is South Scoot 88. Thank you, Lord. Always drive safe and see you around, guys. Thank you.